natin ngayon ay magmumukbang. Maliligo tayo sa beach. Ando na yung mga bata. Kaya susunod ako, titipla lang ako ng kape at punta na ng beach. So, bye guys! Dito na tayo guys. Hindi kita sabay-bay kaya. Hindi buro nga nun pa. May Boracay nun pa. O diba? Saan ka na? Paparaw kami. Ito ang masakyan o. Sanday ko sa akon. Amunod kami pa yan sa Sinagpa. Ako lang ginahulat. Kaya bakas-bakaso natin. One eternity later.
that's it for today guys. Uwi na kami. Thank you for watching. Bye-bye.